yung tiyak na magtatrabaho para sa Pilipino, para sa satuya, bakong sa pansadere. Yan po ang ibig kong sabihin kayan, bumoto tayo para sa tiyak na trabaho. Yun po. Sana po, ang enot na sinabi ko, bumoto para sa dekalidad na edukasyon. Yung may dekalidad. Dahil lagi kong sinasabi yan na before, those who are candidate to serve the people of the republic ay yung mga abogado. Because ang senador, ang congressman po, they are more on making laws. They are the law-making body. Hindi po yan basta-basta lang senador dyan. Kaya lang ang nangyayari sa tuyang ngunyan, sa eleksyon, ang pagkukuha nato sa mga kandidato, ang pagpipili natin, nangyayari na yung popularity. When you are popular, you can go on politics without knowing kung ano ang pinasok nila. Sad to say, marami pong ganun. They are just there para sa pansariling kapakanan, para sa pansariling ninda. Dais ninda nag-iisip kung ano ang linalaog ninda. The once you are a politician and once you are a public servant, idusay mo po ang iyong sarili sa pagsisilbi. Uunahin mo sila. Hindi yung sarili muna. Hindi dapat yun. So, ang una, bumoto para sa dekalidad na edukasyon. Yung may dekalidad na edukasyon. As much as possible, they are lawmaking body yan sinda. They must be an attorney because the attorney is the one who knows. Sila po ang mas may alam kung ano ang dapat. Sila po ang nakakaalam ng mga batas na isinabatas niya to. Kaya we must not, dapat yung butuhan natin yung may tiyak na trabaho. Ini pong mga topic na ini, uulit-ulitin ko po ini hanggang sa dumating ang panahon ng eleksyon sa Mayo 2022. Pangatlo, bumoto para sa karapatang pantao. Okay. Ang pinapaanan ko dito ay yung mga trapo. Yung mga trapo ko. Tayo po, mga nanay, mga lola, mga elder one, we have to educate our mga apo, our mga anak, how to vote. Edukaran po niya to sinda. Meron po dyan, lalo na mga nagsasabi, lugaw, hanggang lugaw na lang ba yan? But anyway, lugaw is a very essential. Essential po ang lugaw and we must not. Wag niya itong babasta-bastahin po ang lugaw dahil tulad na nga ng sinabi ko. Ang lugaw is very much important to those, lalo pag may sakit ka. Lalo pag nasa hospital ka o nasa bahay ka lang. Anytime naman magkasakit ka, ang laging hihingin niyan is soft diet na wala pang iba kundi ang lugaw. Di bali lugaw, yan nga mga bata, pagkakita sa akin kanina, may mga dinaanan ako mga bata, ay si Kagawad, di ba Kagawad? Di bali kumain ng lugaw, sabi ng nanay ko, wag lang galing sa nakaw. Ayan, nandyan po ang karapatang pangtao. Bumoto para sa karapatang pantao. Yung may pusong may pagtatanggol ka, may pusong pangtao, karapatang pangtao. Yun po yun. Now, ang sunod po, bumoto para sa hustisya. Ang botohan ta po, si marunong umintindi ng hustisya. A person who knows at dapat may hustisya para justice must always prevail. Justice must always prevail. Pero kung ang iboboto niya to, hindi nakakaintindi ng justice, no justice at all. Ano ba yan? Paano tayo may pagtatanggol ng mga public servants na yan? If they don't know, if they don't respect the justice. Sa ngayon po, sa nakikita ko po, we have no justice at all. We have no justice at all. Diba? Bert and Nita Dumangho, who is watching right now, paano pa tayo magkakaroon ng hustisya kung ining mga nasa hustisya mismo ay hindi, they are not
They don't respect anymore the justice. We have no justice at all. Ano yung sinasabi? Justice must always prevail. Oh, nasaan na? Ayan, Laila de Lima. Ating ipanalo. Ilaban. Laban para sa hustisya. Pero even Senator Laila de Lima has no justice at all. Binaliwala. Wala kang hustisya sa kanya. What more? Paano kung ang nagkakasala ay isang hirap, si Juan de la Cruz na walang kasing hirap? Paano niya ipagtatanggol ang kanyang sarili? For in fact, si Senator Laila de Lima na naging DOJ Secretary ay walang justice ngayon. The justice never prevailed to Senator Laila de Lima. So mag-isip-isip po tayo mga kababayan, mga kamimanwa, mga kakapwa Pilipino. Ito ang kaipuan. Bumoto para sa tao na kikilalanin ang hustisya. Iboto ang tao na nakakaintindi when it comes to justice. Yun po ang importante sa atin ngayon. Dahil without justice, paano na tayong mga nasa laylayan? Kung ito ngang mga senador kayang-kayang ilagay kayang-kayang ipasok sa kulungan. What more tayong mga nasa laylayan? Look at Senator Gordon, the chairman Committee on Blue Ribbon. Nag-iimbestiga lang, ay gusto nang ipakulong. Nasaan ang justice natin? Ha? Si Trillanes matagal nang gusto ipakulong. And now especially those senators, nakatulong ni Senator Gordon sa pag-iimbestiga doon sa PPS na sobra-sobrang overpriced. Nakinabang sila. Bakit kailangang harangin? Ayan ang tanong ko ulit. Do Philippines have still have justice? May hustisya pa ba tayo? I just don't know. Diba? Madam Monica Perique, who is watching right now. Okay, sabi ni Monica Perique, please pabati po kay Vina Buena Obra family at ginang Sesno Ablon, Bascuñas at Imelda Tumon, Maruja Mendoza, Yacero, Tel Mendoza, Melanie Mendoza, Maureen Medroso, and thanks po. Ayan, thank you po. Ayan po, binati ko na po. So, how can we assure ourselves that after this election, whatever happened, kung sino-sino ang makakalabas, kung sino-sino ang iboboto ng taong bayan, be sure na bumoto tayo doon sa tao na marunong kumilala ng hustisya. Doon sa tao na sunod pa rin ang mga batas ng ating inang bayan. Okay, the Buena Obra family daw is listening right now, watching via the transistor radio or watching via live streaming. Kaya po ang unang sinabi ko, bumoto para doon sa tao na may di kalidad ang edukasyon. Kaya lang minsan nga po nasasabi ko, what is the use of education? Kung yung mga edukador natin, ang mga natagapagtanggol natin, ayaw po gamitin ang kanilang edukasyon. Yun po ang nakakalungkot. Mas mabuti pa yung taong walang pinag-aralan na pinapairal ang kanilang isip, pinapariiral ang kanilang puso't damdamin para sa taong dapat ipagtanggol. So, bumoto tayo para sa tiyak na may trabaho, magtatrabaho. Yun po ang ibig kong sabihin dito. Bumoto tayo para sa tiyak na magtatrabaho. Not for their own good. Kasi once you are elected by the people of the Republic, you are a public servant. That's why tinatawag tayo, inaapod tayong magsiserbisyo publiko, public servant. Dahil we have to serve the people of the Republic, all their needs. Imulat natin, sakluluhan natin whatever they need. Di ba? So, bumoto para sa karapatang pantao.
yung marunong kumilala sa karapatan ng tao. Hindi yung porke ganun ka na lang, nagkasalaman ang tao, may bisyo man ang tao, give them chance to live. Pero kung papatayin mo na, wala nang karapatang pang tao, wala nang hustisya. Paano pa magbago ang isang tao? Kasi lahat naman tayo nagkakamali. Because nobody is perfect. Walang perfecto po. Kundi yung may pangalan na perfecto. Kahit na nga pangalan niya ay perfecto, is not even a perfect man or a perfect woman. So, wala pong perfectong tao. So, bumoto para sa hustisya. Yung bubutuhan natin, yung kikilalanin at ipapatupad ang hustisya. Justice must always prevail. Hindi yung justice is not prevailing anymore. Magsi 6 years na po, wala tayong hustisya. Kahit itong ating mga sinasandalan, itong AFP, may hustisya pa ba sa kanila? Hindi nga tayo martial law, pero itong nangyayari sa ngayon is masahol pa sa martial law. Itong ating mga sundalo, itong ating mga servicemen, itong ating mga service men and women, anong ginagawa nyo? O, dahil ba sinabi nga ng ating chief executive na kayong mga general, pinapalamon ko yan ng pera. That term, pinapalamon ng pera, nobody react to that words. Mas hustisya pa ba tayo? May karapatan pa ba tayong pangtao? Oh. May karapatan pa bang edukasyon? And of all those generals have a they are well educated dahil hindi sila makakarating sa kanilang katungkulan, sa kanilang mga ranggo if they are not educated. But where is the education? Yan ang tanong ko po. It is only, but anyway, ito mga pinagsasabi kong ito. It is my own opinion. It is my own observation and it is my own. Dinadanas ko po yan ngayon. Kaya po, mag-isip-isip po tayo. Okay, ang sumunod po. Bumoto para sa ating teritoryo at soberanya. Ano ibig po sabihin nito? During that time of President Pinoy, sumanangit na nga ang kanyang kaluluwa. Ipinaglaban itong ating teritoryo. For in fact, nanalo nga itong Pilipinas. But this time, masasabi ba natin na ang ating teritoryo at soberanya ay ginagalang pa? Nasaan na tayo ngayon? At inuulit-ulit pa. Make us, Philippines, to be your province. Make Philippines a province of China. Baka hindi niya naintindihan sinasabi niya. Sa bagay, hindi niya siguro dinanas ang kapangyarihan ng Spaniards during those days. Hindi siya siguro dumanas sa kapangyarihan nung hapon nung pinasok tayo. So, we must be careful. New voters and old voters. Itong sinasabi kong ito po. Paulit-ulit ko itong detatalakayin sa programang ini. But hello to Susan de Lima Esconborn of West Germany. Hello, kumusta ka dyan? Now, ulit ko, bumoto para sa hustisya. Yung marunong tumingala ay yung marunong irespeto ang ating justice system. We have to respect. And now, bumoto para sa ating teritoryo at soberanya. Na sana naman ang Pilipinas ay manatiling Republic of the Philippines. Dahil mahirap po yun. Kung sasakupin na naman kita, ang kinakatakutan ko po, in fairness, dahil may mga apo na rin po ako, kawawa itong ating mga kaapu-apuhan ngayon. Kawawa itong ating mga young ones. Kung mawawala ang ating teritoryo at soberanya ng ating Republic of the Philippines. Kawawa ang ating inang bayan. For all those years, how many years na pong
nakaalis tayo sa kapangyarihan ng Spanish regime, during the Spanish regime. Nakaalis po tayo, nakanalunasan po, naiwala tayo sa kapangyarihan nung ang mga Hapon ay linusob tayo. Nakakatakot po of what is happening right now. So, iboto niya to ang igwang, yung ating marunong magtanggol ng ating teritoryo at ng ating soberanya. We have to protect. Iboto niya to itong mga marunong magmalasakit. Parang walang pagkakaiba yan. May inampon ka, kinupkup mo diyan sa loob ng pamamahay mo. And suddenly, after so many days or what, ikaw ng mga bahay ang gustong sakupin. Ganun po yun. Kaya minsan nakakatakot po yung magpatuloy ka sa bansa mo. Nakakatakot yung magpatuloy ka ng ibang tao sa iyong pamamahay. Dahil nakakatakot po. Afterwards, ikaw pa ang palalayasin, ikaw pa ang mamaltratuhin, ikaw pa ang magsisilbi sa kanila. Sana po, hindi ito mangyari sa atin. Kaya bumoto para sa marunong sa hustisya, bumoto para sa ating teritoryo na marunong magmalasakit sa ating teritoryo at soberanya. Mahirap po yun. Sumunod. Bumoto tayo para sa ekonomiya. Naging dahilan pa ang pagbagsak ng ating ekonomiya dahil sa pandemic po. Sinabayan. They go through the pandemic. Ano ba yun? The pandemic is the most. Ito ang pinaka nangyaring biggest business of 2021. 2022 na po. Sana po. After this 2021 December, bago tumawid ang 2022, ay maayos na ang ating pamumuhay. Dahil ang nahihirapan dito, ang naghihirap ay talagang yung mahirap. Wala namang naghihirap ngayon na mayaman. Ang naghihirap sa ngayon are those who are really na mga nasa laylayan. Ngayon, may nagkukusa na magpakain kahit lugaw, kinantsawan pa. Ang sabi ko nga, kahit lugaw yan, at least po, lamang tiyan din yan sa taong nagugutom o kahit sa hayop na nagugutom. What more sa tao? Lugaw is essential. We must always remember that lugaw is essential. Yan po ang kinakain ng nagpapalakas na may sakit. Because it is considered as soft diet. Ang lugaw. I will never forget that lugaw. So, bumoto para sa marunong sa ekonomiya. Iboto yung marunong magmalasakit sa mga nasa laylayan. Hindi lang po tayo boto ng boto. Kaya the new voters today, as of these days, maging maingat po tayo sa pagboto natin pagdating sa May 2022 elections. Ini po, tinatapik ko para sa guidelines or para doon sa sana makaintindi sila. Huwag nyo naman akong pintasan na akala ko kung sino na akong marunong. It is like what I've said, lagi kong sinasabi, this is all my own opinion. Pansarili ko po ito. I'm just sharing this. Kung kayo makinig, kung kayo maniwala, okay, thank you. Ayan po, bumoto para sa nakakaintindi, para sa makakapagpaunlad ng ating ekonomiya. Dahil during these days, almost magto 2 years na po tayo, ang ekonomiya natin ay nakisabay po sa pandemic. Nakisabay po sa administration. And of course, sa pandemic. Bumoto po para wakasan na ang mga trolls. Ayan po. Bumoto po para wakasan na ang mga trolls. Ito lang na administration, ito lang mga nagkaroon ng trolls. At ang mga trolls na yan binabayaran just to sirain ang ibang tao, sirain ang isang tao. Wakasan na po yung mga trolls na yan at fake news. Kung bakit nauso yung mga fake news na yan. Nakakahiya na tayong Pilipinas. Nakakahiya na tayo. Just imagine, wakasan na itong mga
aktibidades nitong mga trolls na ito. Just imagine kung ang ibinabayad dyan sa mga trolls na yan, na binabayaran na yan, ay ibayad na lang o ipalugaw na lang doon sa mga walang makain. Dahil sa totoo lang, ang daming nagugutom sa ngayon. So, bumoto para wakasan na yung marunong magwakas, yung marunong tigilan na, o to cut off, itigil na ang mga trolls at fake news. Hindi maganda yun. Di bali nga, kung mga fake news yun, nakakatuwa na lang po, magsaya na lang tayo. Pero yung sinisira mo, ang kapwa mo tao, siguro ini mga mayo ng pinagjujos. Hindi na nila wala na silang dinujos kung di pera na. Sabi ko nga, when money talks, talagang ang hirap. When money talks, everything will be destroyed. Everybody can be destroyed when money talks. Okay, ang sumunod po, bumoto para sa epektibong pagtugon sa pandemya. Ayan po, iboto niya to itong marunong tumugon sa pangangailangan nitong sa mga nangangailangan yung mga medical practitioner. Yun po ang iboto natin, ang marunong tumugon sa epektibong pagtugon sa pandemya. Dahil sa totoo lang, kawawa itong ating mga medical practitioner na ini. Kawawa sila. Diba? Bert Nita Dumanghog. Suportahan po natin sila. Hindi yung basta-basta lang tayo boboto ng boboto. Ngayon, sana naintindihan po, epektibong pagtugon sa pandemya. Ibig sabihin nito, dapat isaalang-alang itong mga nangyayari, itong mga dapat suportahan. Katulad ng PhilHealth. Bakit pinagkakitaan pa nila pati PhilHealth? And of course, yung PPS na hindi na sila naawa dito sa mga medical practitioners. So yan ang sinasabi ko, yun ang tinutukoy ko dito sa bumoto para sa epektibong pagtugon sa pandemya. Walang ibang nakaano yan. Walang ibang sumuportan yan. Walang iba na nagmalasakit sa ating mga medical practitioner kundi si VP Leni Robredo lang. Ang pinangkahuli po, bumoto tayo. Iboto natin yung mga taong marunong na pahalagahan ang ating kinabukasan. Dahil kung tuloy-tuloy po itong administration, mayagpag po sa susunod na eleksyon, what will happen to us? May kinabukasan pa ba tayo? Sila po, for sure. Sila for sure. They have their own. Magandang kinabukasan nila dahil nandyan sila. Pati ining mga trolls na ini na nagpapakalat, na sumisira, mahilig, magpa-fake news. Oh. Pagkatapos sasabihin, joke. Ano ba yan? Ang alam ko, ang joker nasa baraha lang. Huwag naman tayong ilagay sa baraha. Dapat iboto natin ang marunong tumugon sa mga pangangailangan ng tao, ng kapwa natin, ng people of the Republic of the Philippines. Yun po ang kailangan, even after the pandemic. At sana nga, sa 2022. At sabi nga ni Isko Moreno, pag siya daw nanalo, December 2022, wala ng pandemic. Ayan, ang galing niya mag-anticipate. Anticipation is good, but I just don't know. So, bumoto para sa marunong sa kinabukasan. Bumoto tayo para sa tama. Ang dami kong binanggit na ini. Pero ining topic na ini, as much as possible, uulit-ulitin ko po ito hanggang before election of May 2022. Ngayon, since this is election time na kita, although sa Mayo pa ang election, pero as much as possible, ining mga nangyayari ngayon, wala nang kahit saang sulok po ng Pilipinas. Ang pinag-uusapan na is about these mga politicians. About politics. Everything now na pinag-uusapan, kahit saang sulok. Puro na lang politics. Ano ba yan? Paano ba yan? Andiyan yung bilihan, nagkakantsawan na, both buying na. Nakakainis po. Ano ba talagang nangyayari sa bansa natin? But anyway,
Ang programa pong ini ay hatod sa inyo ng Lasa Resto Bar and Water Refilling, owned and managed by Letty Polton. And of course, ng Saranghi Motor Parts and Services, owned and managed by Marvin and Tess Gonowon Razon. Yan lang po yan po, going to Mountain Unit po, dyan po sa San Isidro, Irigas City. And of course, to Mama Betty's Farm, Mama Betty's Farm, owned and managed by Marisol. Pagayon-gayon, tanganing permi kamong magayon, dahil naggugurang arog ko, just go to Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl Tuding Castroverde Aquiler. And of course, I would like also to say thank you kay Kagawad Melnan Daday Robles Moralio, and of course, kay Mr. and Mrs. Jose Manrique Oralio, kay Rodolfo Jeff G. Poetino, and of course, our very own Senator Laila de Lima. Hello also to Buboy and Melit Robles Moralio, the Robles family of dyan po sa Masuso. And of course, I would like also to say, yung birthday as of today, to all the birthday celebrant, all those who are celebrating their birthday today, lalong-lalo na po ang aking apo, ang aking napakaganda, very talented, beautiful, always look fresh, cool, and beautiful. Happy birthday sa aking apo na si Ira. I wish you all the best. Of course, good health. Extend also my regards to your dad and mom, kay Ariel and kay Lona. And I would like also to say hello din kay Manay Hede de Lima Mirando. Happy birthday, Manay Hede Mirando. And belated happy birthday din kay Ma'am Richie Namoro and Nordi Gonowon Namoro. And of course, happy 53rd anniversary po ng RP and DCKI, the pioneer radio station here in Rinconada, serving now for 53 years sa October. Ay, ngayon pala. Ayan ka-birthday pala yan ng aking apo, engineer. Ang aking napakagandang apo. And si graduated college, Magna. Ay, ano ba yung pinakamataas? Sumabir o Magna? Si graduated ng ganon, the highest award of UP, Diliman, Quezon City. So again, happy birthday to all the birthday celebrant. Aking apo, si Ira Lacambini, Crisostomo Gaspi, and of course, ki Ate Hedy de Lima Merlando. And of course, sa magkapatid na si Ma'am Richie and Norly Gonowon Namoro. Belated happy birthday yesterday. And of course, padagos po kita. Hello also to, ayan, nakalimutan ko yung my Only Love of My Heart, James Wally Osas. Andyan po, hello also to Lois and Christopher. And of course to, sino pa ba? Kumusta po dyan sa mga anak ko na nasabi nakakalimutan ko raw. To Ariel, Kumerian, ki Elizabeth, ki Raquel, and of course to all my apo, si Kambal, de la Serna family, and of course dyan po ki Isabel Jovelmina Gaspe. And hello also to Edsel and Dennis Teliena de Lima, Oche de Lima, Marilyn Orbon Arba, Albar, and of course to Bat 6569. Hello also kay Engineer Steve Andalis, and of course kay Architect Saludo and family, Congresswoman Sergio Salfortuno, and Ate Marie Quadrante. Okay, ayan po, nagmamadali naman ang gusto ang oras. Pag-usapan nga natin itong regarding kay VP Leni Robredo, or else ito muna si Bam Aquino. Sabi po ni Bam Aquino, maraming salamat po sa mga nagpapalugaw. Ayan po. Yung ibig sabihin ni Bam Aquino, thank you very much daw po doon sa mga nag-o-offer ng lugaw, especially doon sa mga Pink Caravan. Ayan po, sa Pink Caravan. Namimigay ng bulaklak at face mask, nagpapa-feeding program. Ayan, sabi ni Bam Aquino. Nagpaskil ng mga tarpaulin at nagbi-billboard at sa lahat ng mga kababayan natin na nagbuhos ng pagmamahal sa ating kapwa at patuloy na sumusuporta sa Leni Kiko 2022. Araw-araw mas pinagtitibay ninyo ang ating hangarin na ipaglaban ang ating bayan para sa mas marami pang kakamping.
Hanap buhay muna tayo po. Ano na ba yan? This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indokan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na yan atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Ako po si Jennifer A. de la Peña, BSED English sa Liceo D. Masbate, taga Barangay Malinta, Masbate City. Salamat po Congressman Elsalde Esco kag Congressman Alfredo A. Garbin Jr. sa bulig paagi sa educational assistance sa pariho ko na igwasing pangarap ag ambisyon sa buhay na makaeskwela. Maging isad na teacher para makabulig sa komunidad kag sa akon pamilya. Salamat, ako Bicol Party List. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Isa po sa mga natulungan ng Kidney Care. Ma'am, pangalan po natin at taga saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas. Above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong Kidney Care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng Kidney Care na ay normal na ang aking creatinine Salamat din sa Kidney Care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drug Store at mga suking butika. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hinihintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Irigan City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Okay. Padagos yung kaya binabasa ko rin. Ini sinasabi ko regarding kay VP Lenny Robredo. VP Lenny Robredo is also an extraordinary lawyer. Isa po siyang extraordinary na tagapagtanggol po. Her spokesperson said yesterday, after Senator Amy Marcos described
the second highest elected official as an extraordinary housewife. I thank you at pinuri siya. Pinuri siya ni Senator Amy Marcos na medyo katunggali ng kanyang kapatid para sa Vice President. Aspiring also for for President. Ayan po. Si BP Leni po ay talagang she's a very extraordinary lawyer. Yan, according po yan kay Senator Amy Marcos. Dinescribe pa ni Amy Marcos si Leni Robredo, the second highest elected official, as an extraordinary housewife. Yes po, talaga pang napaka-ordinaryo lang pong housewife ni VP Leni Robredo. Now, ang sabi naman sa tweet, in a tweet, lawyer Barry Gutierrez said that aside from having passed the bar exam, Robredo was also a productive legislator. Yes, bago siya naging VP, naging legislador po siya, naging congresswoman siya, and is an actual degree holder. Yes po, sa dami ng pinag-aralan ni Leni, sa dami ng qualifications ni VP Leni. Kaya nga, sabi nga ni lawyer Barry Gutierrez, actual degree holder. Hindi po siya matatawaran. Bukas nga sikapin ko ngang mapag-anuan ko yung mga, kung ano yung mga masteral ng ating VP Leni Robredo. So, kung tinanong naman siya, asked about over ABS-CBN's Telediario. To use two words, dinescribe po the presidential candidates sa sabi ni Senator Marcos. Said Robredo, ang sinagot po ni Robredo is an extraordinary housewife. VP Leni is also an extraordinary lawyer. A productive, very productive po siyang naging legislator. An actual degree holder. Several times over in fact. And of course, the duly elected Vice President, he added, said, responding to a tweet containing Marcos' statement. Ayan po. Yan po, pinupuri siya ng gusto ng ating Senadora Amy Marcos. Now, ang ICC naman, ang sabi naman ng ICC, the International Criminal Court, ang sabi ng ICC sa isang pamilya, ihinalintulan si BP Leni. Sa isang pamilya, kung naging masama ang ama. Halimbawa, naging lasinggo, para bang, ano bang tawag doon? Irresponsableng ama. At winasak ang buhay ng kanyang dapat minamahal na asawa, o minamahal na mga anak, o minamahal na pamilya. Hindi ba ang ina ng tahanan ang tatayo? It must be the nanay. Ang tatayo upang ito ang kanyang pagtitiisang buhayin ang kanyang pamilya dahil sa mga anak niya. Marahil yan po ang magiging trabaho sa ating mga Pilipino, ng ang isang mabuting ina na nagmamahal at nag-aaruga sa ating bansa at mamamayan, malapong iba. Yan po si Honorable Vice Presidente Maria Leonora Leni Robredo at ang magiging mga kasama sa pag-aayos ng ating bagong Pilipinas. Sana po, we just hope na through VP Leni, siya po ang ating kakamping to rehabilitate. Sana marehab itong ating bansa. At lalo na nakisabay itong makalamidad and of course itong ating pandemya. And andyan po ang sabi nila, of all those candidates aspiring for any positions, malimit sinasabi nila,
maka-Diyos. Diyos Mariosep, wag niyo namang idamay pa ang Diyos. If yung ano po ninyo ay ang pagsilbihan ay yung sarili. Kung mga makasarili din lang naman, wag niyo nang isama ang Diyos. Wag niyo nang sabing maka-Diyos, makatao, whatsoever. Yan po. Kung si BP Leni Robredo, sinabi, no place like home. Yan po. No place like home. Kaya po, ang super long day, but had a chance. Binisita po niya ang ating Archbishop Rolando Tria Tirona, ang of the Archdiocese of Cáceres. Hiningi po niya ang bendisyon. Humingi po ng bendisyon at panalangin ang ating VP Leni Robredo sa ating Archbishop Rolando Tria Tirona, the Archdiocese of Cáceres. Yan po ang pinakamaganda. Huwag nang magsalita po ng maka-Diyos. Okay, maka-Diyos tayo. Just go to that church. Maghuni-huni po, magmuni-muni. O, hingiin po natin, nabigyan kayo ng liwanag ang inyong mga isipan to serve the people, not to serve your own para sa inyong pansariling pangangaipo. Ayos na sitwasyon, maunlad na nasyon, inuuna ang bansa, hindi China o... Napakalaki po ng ambag ng mga volunteers doon sa ginawang caravan, pink caravan. Napakalaki po ng ambag ng mga volunteers sa iba't ibang sulok ng Pilipinas, sa iba't ibang lugar ng Pilipinas. Nakakapanindig balahibo po, na gumagalaw at nagpapakita ng suporta para ikampanya si VP Leni sa 2022 May election. Tayo na't lumaban, ibalik ang hustisya. Nais natin sumulong ang bansa, tumindig, kumilos. Again, happy birthday to all the birthday celebrants and happy anniversary po sa mga nag-aanibersaryo, sa aking apo, si Ira Lacambini Crisostomo Gaspi, who is celebrating her birthday today, and of course to my ate Hedy de Lima Mirando na nagsiselebrate din ng kanyang birthday. Maraming salamat po. Oras na naman po para kita magpaaram na. Ang satuya pong mga nakaibanan, mayo pong iba sa technical side, si Chief Engineer Abelin Don Torallo. And nandyan man po sa PSG si Tony Saison. And nandun man po sa transmitter, of course, si Felix Lagrimas. At ang PSG niya ay si Rodel Cesar. Ako man po ang sendong nakaibanan, mayo pong iba kung di. Ayan po, si Madam Elma, si Madam Red, nagsasabing, marahay nagambanggi po sa Endogabos, and thank you for those who are watching by live streaming, and of course doon sa mga